Bakit mo naman nasabing yun na lang ang kainin natin? I wanna fucking billionaire, so freaking bad. Mga katokwa, ito na pala yung mga gamit na yung hub sa likod kasi gagawin natin siyang disc brake, yung likod tsaka yung harap. Ito yung sa harapan. Ayan. Ito yung mga caliper nya. Ayan, kompleto na tayo. Ayan. Alright, so, bali ito na yung rim natin. 2.50 by 17 sa likod, tapos 1.85 by 17 yung harapan. Ito na rin ang front shock AC natin. Syempre yung stock din na natin gagamitin yun kasi makitid siya. Kailangan natin yung shock na mas malapad para makapaglagay tayo ng gulong na malalaki. Okay.
So, thank you.